Third floor eh, second floor. Roko no. Isa na ba sa room? Sunda say balik ka ko ay. Nakaibalhin. Bukas pa. Ako. Klase sabat ako ha. Kamagawat ko nila. Go. Dara kamay. Balis tas. Ibalis tatay. Yangat ko. Gana sa isa. Kinakutay na mi. Ibalis na tayo, guys. Ibalis na tayo sa third floor. Alis na tayo na. Diyan na yung TV. Pagaling si Ana. Wala nagkabalik ko na ng bahay tayo. Ano yung tapudo tayo? Ano yung namin po doon? Kaya ibalik naman sa mga kagaling ng kamera. Basta na eh. Kanang katatay na. Kaya. Napagkaon. Bati ay! Bati, guys. Iba yung mga naman kayo ulit na. Apple to eh! Nakugibuko. Apple eh. Kaya po boys yun. Ito, ibalhin mo eh. Kaya kinanong sa tayo ibalhin. Kaya observaran pero murag tama na sa rupi yung ugma. Kalipindi. Yan doon miss doktor. Wadid tabi mo balhin kayo sa tayo nireklamo. Kona. Sakay. Yan, ibalhin. Sakay? Kaya mo tayo. Nakikita mo tayo eh. Ha? Di pasa na. Lagi sa exam, gusto tayo. Sana, napuno na. Pare. Gadul ko ganas tubig guys ha. Nasa? Hugog. Oo. Mapalit. Talaga na ng tubig ko galing. Naginit. Naladul naman kasugog na tubig. Nalado ang sa siningit. Diyan namin third floor. Saan na ba na Kaya eh? naman. Third floor. Room 316. Sa mga bisita dari. Namin sa Lim Hospital. Hagna. Room 316. Third floor. Third floor. Marco? Third floor. Third floor tayo. Pwede man yung gusto ko magpainit tayo. Ganaan na ako. Para maintan ka. Kung natawag mo ngayon soon, nalabas. Ano? Diyan. Tay, check sa tatay ha. Check sa pagdata sa akin. Tay. Papa sila. Malay TV. Galing kayo. Di sa tayo kita. Eh, natawa. Pusyo. Kuan, what? Ganda nga bo. Yan ang labunon nito sa isa. Labunon. Kaya timbang nito tayo ganyan? 45? 55. Pag 55. Moris na tayo naarsan ni Moris paglarga kay 45 ramday siya. Kaya diyang BP, pila na? Ano yung sinilang kami sa daman? Yun. Imatay. 180. 180 na. Pag nahiyata kay 82 naman to. 82 over 62. Yara tayo. Ay, Agree? bro, ginatay, ginatay, next time. Yan na, mi. Ayun to, boso. Nagawin mo ako na may pamahaw. Na may rasyon sila dahil sa ada naman. Tay, Na sila, nung ipabot. nag-lips niyo mong giwot man na. Nalaging ibago tayo. Tugasan siya ginagawa sa gamot. Kung kabagay kulay. Di kayo, yugasan naman na gano'n. Yung asa na nandaan. Hindi ka magkakay tayo. Ang nagkakagugulang ang gano'n. Ingit man doon na.
Ipagsud na mo, bago pa iningabot. Hindi kami silong. Kaya gibahin sila? Maghigibahin kay aron parang kita na. Kaya di pwede magsugol-sagol. Kasi may nagpapalim. Magdoktor, kailangan magdoktor gani yung buntag. Kailangan nga, balhin. Dali mo yan sa muli ng taon sa, pwede muli ugma, basta napayok silbaran pa siya. Hindi ka tatay? Gusto sa muli na. Ano itong dita? Hindi ka ba? Muli ko. Muli ka ka ugma. Kamu rin gihuwat. Muli ka ka umatay. Kapag ka maadyo. Lagi ka. Naglawan ko na rin, hindi ka baka mo. Hindi ka dun. Init lagi siya. Mo pa rin pagabot na mo. Manahan nilang de. Wag, bago pa rin. Babang gibit, kung ano yung gito mo may tiran, 37. Kila to, kung Malingaw ka ni Sir may... Radyo. O may radyo, may tulad ng radyo. Radio ako. Hindi ka rin siguro may radyo. Doon, tulad din kasi bu. Pasalubong. May ito sa radyo, sa kitugtugan na isa galihag, sa Victor Wood. Taon sa mo na. Nangangiday mo. Hindi ako mga gama, pwede naman mo palit. Ano mga on, ka na may kuhan, tubig. Hindi. Na nagpinabot ni tatay, kaysa pa ilang ipabot ni mo tay. Kaduang bisita ni namang, niabot. Patay. Kaya walang bisita na kasi ay saman to. Wala. Abot talahin. Kanilang mabintin na lang kita ako sa abot. Pag mintuloy mo magkita, doon ka magpaabot. Kanas lang kamay mo pinabot. Yan ako pinabot ni tatay. Oh. Itin. Ito pag bigla atin mo pa ipagkuanda na. Magpagandar ka ron. Ngabot pinabot ni tatay. Ha? Kanilang mabintin yung Yung ita na kag makdo. Gahapon na balingag paspaskahan kay manggaos ni kay gimakdo mi. Kay makdo ya, salamat sa sponsor. Mo kinakasgan. Naghatag og grasya. Yan na. Lami. Sa tag makdo. Salamat. Ikaw na. Sorry. Unsa ison kay suri mga kaigsunan. Nagpista mi. Kungit. Kami naman, Unsa ko na? Ay katong bisan man kungit ikaw. Unsa lagi isa na? Unsa na siya? Ay katong puklot di ay. Wala sa naul. Mila ka tukos kalipay. Mas marami na dito siya. Na may pagkaon. Wala ka cellphone. Wala. Busog kay drama lang ito. Bantay ko Hila ko hospital. sa screenplay kay Panakan. Bitaw. Nasa mo si Sultan ni Wabi magdahawag na day sponsor. Na, Atag sa ID talihog. Ano may katatay? Puklot. Buwasi na. Ha? Buwasi. Sige lang kaya mag cook may ice cream may jam ma. Hindi ko na sa kanang... Di namin madina sa may magsaos rasyon. Sa oras sa asis rasyon. Sultan tayo. Di ba ay nagsaotos rasyon ay? Di namin magsaw. salamat. Salamat sa sponsor. Kasap-sap ice cream. Kaya para pa kanina si Las Lucinas gabi, ang di binidya mo ng hindi na mo na parang mamahan sobra din ka pinanggalan sa anak. Kahilakos kalipay na daghang pagkaon, no? Kami sa isa rin kahapon, nagmukmuk rami. Basta Jijin, nagkahanahon na. ha? Nagkahanahon na si Jijin. Kita yun, dito ka na naglos yung tatay. Ayaw mo tayo palit. Arong mo gwapo. Napabili ko tayo ng pugis. Kabi gani, kung sa tilaw lusyon-lusyon. Tatay sa mga pagbabago. Hindi ako magkita. Mantika. Anong ginaguli ni mo tayo? O, nagkita mo na nang grabe sa aresto. Ha? Nahanip na. Liwat mo na si Jijin. Tatay, tapos ilong. Sa naul tayo ng ilong. Tama, may ilong ni tatay. Matiguang lagi ko, mura lagi kong tatay. Nang mazaka pa ka. Ay, sulang. Oo, masarap kong anak ko. Papangap na. Piso. Pustiso ko, no? Hindi mo sa bahay tayo, mahamis na yung... Pero mo samot sinanay ka in love. Hindi ko, nag-aang nga resto. Hala na ya. Tawo mo
Masa pa nga yun, Jen? Ha? Buhay. Kinuhay. Anong buhay? Hindi nga na sa mga pantay. Siya nga din, Luzon din, Luzon White. Ikaw ay Luzon pa kay? Okay, natulang kuan ba? Kapuhan. Ato, mahadlog sa tatang tip na dito no. Hagbar na kit ana. Dahil nabot ako may kuno. Ano po, ko. Ha? Kautot ko na si Jen. Kautan ko na ka, Jen. Sila ka? Kautan ko na ka. Ito nandiyan na pagkani mo tayo kay... Ngayon, ulit ka. Ang tsaka, ang Papa. anak na mapinanggaan. Bulahan. Kargas lang. Ang anak na malilimtanon. Away ayo. Karasuan. Saan niya? Nasa nating kilometro. Na paminaw mo mga anak. Ang mga anak ng limtanon, wayayo. Mga anak ng buta, na grasya, la isa. Maraming soon. Di aja dito grasya na kay grabe na karata na makdo. Orang batas yung kinabuhi, pas kagras ang matawat mo. Pas ko yung kinabuhi, dapat grasa mo. Paminaw isa. Ang mga tagon, tagain. Ang higo to makanan. Ano mga tagon, tagain po na. Awag pagkaan din mitay di ko to. Tagain ako. Panayanti ko din ang din. Ay sa tay ha. Yarong ma. Sus mo lagi na eh. Mandiritso mo alis yang naamar mi dani. Mandiritso pa mo alis yang naamar mi sagna. Ay sa tay. Hindi ko pa natin na yung mabita mo kagpaan, sa pawaminom pa. Kagubot ang ko ano? Group shot. Sila hindi na bigyan ko po. Ang TV po. Do. Nagpabo daw. Matang tabo. Masusta tayo naminaw na. Manong ko si YouTube. Ubo. Isa. Ano ba sige tingog cellphone ni siguro anak. Hoy! Na. Ang sipuro na. Hoy ka isa. Ay, ako rin sige lagi. Ha? Ay, nakaway natin kuhan. Mukawat ko. Ano mo ra? Napuno. Ay mo ra. Mo. Puno. Kalubat na ba siya? Lubat ko. Puno. Sanabi mo. Nagi ko kay Ah, kay magdangog. nalipay mi ganito kasi bore hang sa kasakong maklo. An. Patis tatay. Kamusta man ka din? Giubo-ubo ra ba? Ganun pa rin. Banding pa rin. Banding pa rin ah. Uy, hindi sa mundong kuha dyan ako. Wako no. Sa tay ha. Wako po. Message ni. Sa tatay na na-message tatay yung kwan maklo. Ang hila lang. Ano na? Manila. Ang ginagawa ko sila kayo bili na. Bultan ko. Matulog. Na, Oh, Lina. hindi ka mo ulit hall. Ada ulit ka Lina buhol ko na. Muli pa daw ka din. Laban ng laban. Laban ng laban mo ay. Hindi ka mo ulit hall. Wala ka muli golden. Uli na magtapok ng tanan. Ay, sabi. Kanisa ko si mga nanay mo. Kawalitan na lang Okay na. Limbangan to siya. Ay, bala ko nung asa ba? Ako nagpapapapari. Ah, wala ka rin mo ilagay. Patulpo lang. Murang pang papalyan. Agri pa rin ka. Ito na. Dalton! Ishe! Ubanding! Binabadag. Dali Ano do? Ano do? Kaya pala may lamra dahil